Samantala mga idol, sa ating good news, Batang Dagupeña nagwagi ng silver medal sa International Taekwondo Competition 2025 sa Vietnam. Abangan natin, alamin natin ang detalye ng good news na yan mula kay Idol Vico Cancionero. Ipinamalas ng 15 anyos na si Princess Sara Grace Pascual, tubong Dagupan City, ang kanyang galing sa larangan ng taekwondo matapos masungkit ang silver medal sa kakatapos lamang na 2025 ASEAN Taekwondo Championship na ginanap noong Agosto 18 to 21, 2025 sa Narang, Vietnam. Dahil sa kanyang kahangahangang husay, napili si Pascual ng Philippine Taekwondo Association upang maging bahagi ng Junior Philippine Team. Hindi naman siya nagpahuli at agad ipinakita ang kanyang kakayahan sa isang prestihiyosong international competition. Bukod sa kanyang mga tagumpay sa kompetisyon, aktibong kalahok din si Pascual sa grassroots sports program ng lungsod, kabilang ang libreng summer sports program kung saan ibinabahagi niya ang kanyang kaalaman sa mga mas batang atleta. Si Princess Pascual ay isang patunay na walang pinipiling edad ang tagumpay, basta't may sipag, dedikasyon at pusong palaban. Kayang ipagmalaki ang galing ng isang tunay na Dagupeño sa buong mundo. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.